Sidang espada. O, diba? Aswertihan ko, guys. Para lang Pilipinas dito. Sa Lipa pa to, guys. So, videohin ko to. 160 baht daw ang isang kilo. So, bilhin natin yan. Meron pa sila dito. Ayan o, meron silang ano. How much 1 kilo the fish egg? 150 baht 1 kilo. Oh, mahal guys. Si baht. Ang mahal.